ano guys, meron akong black nito. Ganit ito siya at saka black. Maybe yung black na lang kayo gawin ko. Ganda kasi nito. Ako, huwag na tayo mag-ano. Let's cut it! So guys, you can see this bodysuit. So, ang gawin lang natin ay kukuha tayo ng pang gabay ba? So, yung t-shirt or top. Para malaman mo kung saan hanggang banda yung gugupitin. Gugupitin mo. So ito yung matira. So, hindi ko siya masyadong, dito guys, kasi medyo malaki naman yung niya eh. Yung allowance niya. So, siguro, wait lang. Yung ikakat ko lang ay, kasi kung ikat ko dito guys, yung matitira ito na lang kaliit. So, kasi gagawin niya natin dalawang top. So, i-adjust na lang guys dito. Dito na lang i-adjust ko. I-cut natin dito guys. This one. So, asa ko ba ikakat na kaliit? Kailangan ko palang wait lang. Ito guys, yung natin. Palatandaan. Gamit tayo ng parang, ewan ko anong tawag dito, basta. So, you more adjust here. I think here. So, this one. I use here. You cannot see because you got like this. Oh, goodbye. Goodbye. Parang di ba? Nagupitin ko ba? Yes, nagupitin ko na. Wala na tong So, dito natin dapitin, guys. So, you can see. Bye. Maganda naman. Sinukat ko, guys. Pero, para para safe. Tahiin na lang natin guys. So, we start here. Wait lang.